So hello, andito ako ngayon guys, mga sir malud sa bundok. Meron akong dalang pansit, tinapay, saka baboy. Punta ako ngayon sa sagingan namin. Ipakita ko sa inyo yung mga saging namin. Kasi magtatrabaho kami ngayon doon. Tingnan natin. Doon pa kasi sa kabila. Tara. So, ito yung daan. Masyadong madamo. Ingat lang guys kapag pupunta kayo ng bundok kasi baka matuklaw kayo ng ahas. Akyat pa tayo doon sa itaas. Yung akyat tayo. Tahimik, pa-fresh yung yung hangin. Ayun ang sagingan namin. Guys, yung maisan. Tingnan nyo yung mais dito sa amin. Ayan yung mais dito. Mais yan, mais. Ito na yung sagingan namin dito. Ito na. Nililinisan kasi. Yan, sagingan dito. May mga nagtatrabaho ngayon. Mga sir, mga mamulod. Mga farmers dyan. I think I'm losing my mind. I think wala. Ito yung mga trabaho na dito. Nandito yung mga Sultan Kudarat. Ito yung banana farm dito sa amin sa Bicol. Maglilinis kami ng mga puno ng banana. Ito yung mangga dito sa amin, mga sero. Ito naman yung kubo. Sili. Ito sir, mga sili. Papaya. Mangga. Ito may bunga yung mangga. I think I'm losing my mind. Masyado na kasing dumi yung banana farm dito sa amin. Kaya naglilinis kami ng banana ngayon. Tingnan nyo, yan ang linisan. Ito yung hindi pa. Sobrang
Dami ng halaman, damo. Ayun yung mangga, oh. Tag pala ng damo. Hanggang doon yun sa dulo. Doon. Hanggang doon sa dulo. Gusto naman. Hanggang doon sa dulo din. Doon. Ay, malayo pa. Ito. Papaya. Ayan, yung mangga. Yung bungang mangga. Doon. Ito yung mga naglilinis ng banana dito sa amin. Yun yung leader. Yung Abu Sayyaf ng Bicol. Ayun si Commander Bravo. Yung commander ng Pinada. Ayun, nagsombrero. Makikita nyo, napakagwapo. I think I'm losing my mind. Ganyan yung paglinis ng puno ng saging dito sa amin. Mga sir, mga lods, mga ka-farmers dyan. Para mas tumulobo yung saging. Yung puno ng nyog. Yan, yung puno ng nyog. Oh. Yung dumi na. Ano gusto nyo yung I think I'm losing my mind. Baka sa aga, pero ay pa medyo di naman nanta. Daw, wala na. Kami na lang muna. Nalinis na. So, oh, kaway. Look. There. Ah. Call. Okay kayo? Ano na ko? Maluto pa ko. So ayun guys, uwi muna ako, magluluto pa ako ng pagkain doon sa amin para mayroong pagkain sila. Luluto muna ako. Please subscribe naman dyan, watch and likes my video.